Amaw, agkita kami nubigat dito. Agkita, kitantaman na makapang ka. Oh, surot naman Andres, tamakitak ti personal aday. May sakamot nga baak, tikulan ka sa... Hanang baak, baka isturbo ka lang nung mangyala kami. Punay, mangyala kayo dagasain, nagtibay kami tayo. Katwa na baak, kaslamanok ba't palo nga dagos. Ana, nalpas kayo nagkatawan? Oh no! Agbaling nga siya magsawa. Puna yun. Naglapsak na nga talaga na po. Puna nga lupo niya. Apo. Nagmayatan. Puna. Uy Andres, tamoy buyahim. Di kagtagtagali ba? Baka mangina ka ni bakit ko. Tama. Nya tamoy buyahim nga, apa yan ang mangignan ni bakit mo? Ato ni Bak. Nagkimas ka. Nagmayat nga sipat yung jubo na. Bao, gimas ay. Kasta ko nga tayo maasawa ka Andres. In your dreams ba? In your dreams. Agsablo ka natin kaldigan ta dati ikaw kawil mo tirabe. Punay ka, wala tayo tiwalam kanya kaon. Katawan ka talaga Agbaro man ang titawanan ka kung pa'y bagat mo. Ata ka maningkit, apay sinota ya. Siguro textmate mo ata. Uwan ba Textbit ko dahito. Naglapsak na ya. Uy na yan Andres, naglapsat. Nakapaapal ka mo eh. Katwa na, syakpay. Sika, kit kasano ngayon numamuan nata ni bakit mo. Kitahan na mo't maman no awan nagipulong. Supay kita man nga nalaing. Punay, nagpo daw Kasala na okisan nga bawang. Madila kas labawang kasla rabonos ko nampay Diba? Nagadayo kinibagat ka. Supay nagamuro pa natin eh. Hani nga kasla di pinagrupo pa ni bakit mo. Kasla tigre. Gusto tayong bagang baak. Nagadayo kinibagat ko na Kanya mo tinagan nata textmate mo Andres. Ni ko baak. Ni Francisca Arsenia Manuela Beatriz. In short, Pambi. Pinda siya. Pambi Sige, damdama ka lang. Boom, nagatidogin Andres. Pang may sarang tayata nga nagan Katwa na baak. No katidog tinagan na. Kasi magkatidog ti pinagayat na kanya. Dagita man Andres. Naglaing ka talaga nga dumiskarte ti babae Syakpay baak. Dagita ti paglaingak. Paglayngan Ge, damdama ka lang. Data man, taga din nung ata textmate mo Andres. Taga MMSPT baak. Apay din nung nga baryo ata Andres. MMSPT, madi ka mo ata. Madim nga mo talaga di baak. Nga main, madim masapulan straight. Purok trace. Tiyanda. Sumo lagayam madi masapulan, straight. Una baak. Amaw, agkita kami nubigat dito. Agkita, kitantaman na makapang ka. Oh, surot naman Andres, tamakitak ti personal aday. May sakamot nga baak, tikulan ka sa... Hanang baak. Baka isturbo ka lang nung mangyala kami. Punay, mangyala kayo dagasain, nagtibay kami tayo. Katwa na baak. Kaslamanok ba't palo nga dagos. Kit kasano ngayon nung madi nakapalubusan ni bakit mo. Apay, pagkadakpay. Tumakas ako na baak. Sige, tumakas ka. Isukat mo ni bakit mo. Tanong madi kang Andres ay. Nagloko nga bakan, sulsulan na pa'y nilakay ko nga sukatan nak. Supay baak. Makaumat ang iwan ni bagat ko. Nagimasulatan ng iwan na. Nung masulat ang mading iwat na Andres, italim di sa kakin ima na. Sabo iguyod-guyod. Tapos ipungot-pungot ko nagmayataw. Tapos, tempa-tempaan, niro pa naging gana lumabaga. Ana, nalpas kayo nagkatawan? Oh no! Agbaling nga siya magsawa. Nga ba? Daitan, naspakay. May ati katawa Ano lakay? Sulatan tingot ko? Sige man! Madyak kaya nga ramidang kanya madya bakit. Ni baak ti nagibagad Ni, abay siya, awan ti magbaka kas jay. Sika ba? Tungtahan nak, diba? Tungtahan na kon. Saksakayak lang mo tayo, bagbaga nila kayo mo Ata ka man ng baak. Sikat yung nagrugay. Nagkato'y bagbang kanya ni bagat ko. Agpin na baso kayo pala nga duwa. Tatayk pa dito, nangog kami nga bagbagayo kinyak. Ana, hadi kayo makasoo? Nag-uuyo kayo tataya. Si Kanto mang amin Andres. Apay nga siya. Sikat yung nagkato'y bagbagana. Ana, madi yung maaramid, tatadagi dyan bagbagayo kinyak. Bakit? Madimi marami kanya madya. Loko kayo nga duwa. Aray ko. Aray, basol mo ako Andres. Aray ko. Ana,
Aramido nyo pa yung naging magbagal kanyak tatay. Nagsakitan. Madiba ka. Sika ba? Umalis ka mala dito yan. Baka di ka matansya. Kiribit na Andres, nairama na manti kalukwan nan. Naungit talaga ni bakit na. Uy, papanambak. Ito ka pa lang. Eh, apay pa panam. Magawid akong bakit. Diyak pa'y gam nakasat daw. Napinpintas ka may textmate mo na. Naglaksak tay. Madimot ang bakit. Napimpintas ka pa. Kalapsak ka. Ah, kasjay ah. Ari ko. Ari ko. Alang. Nagpudot ang bakit. Alang. Nagpudot. Napudot nga talaga, tapi nagpudot mo ti ulo. Istong bakit. Napudot ka talaga. Ang pangasin. Okay, ang shoutout kami maninapo. Ngayon bago ko nag-shoutout, madiyo ko malilipatan mag-follow di Facebook may, GNG TV, saka follow kayo ko YouTube channel may. Okay? Shoutout po kay Annabel Valdemuerte ng Makati City. Thank you madam sa panonood. Shoutout kay Ice Ramos na nasa Singapore ngayon. Okay, shoutout po kay Mayan Makadangdang ng San Pablo, Isabela. Shoutout kay John David Kaminting. Shoutout sa idol. Shoutout ka na. Okay, shoutout po kay Donna Fe Parano Gali ng Rosales, Pangasinan na nasa Oman po ngayon. Ingat ka dyan madam. Shoutout din kay Charlie Abisilia from Pasay City. Okay, kini Madam Perlita Bagalay ng Nueva Era, San Manuel, Isabela. Thank you idol sa panonood. Shoutout kay Divina Malikuban. Shoutout na kanood dito taga Agbanawag, Rizal, Nueva Ecija, Kasim Family, Mariano Family, Letran Family, Pam Cabanatuan City. Okay, kini Sir Angelo Daluay, Kisada ng Sultan Kudarat. O, nag-shoutout ka na idol, madi ka kong magungungitin. Shoutout kay Judy Esteban Asuncion from San Francisco, Victoria, Tarlac. Okay, kini Sir Galman Pascual ng Nueva Ecija. Thank you idol sa panonood. Shoutout din kay Emma Abrena from San Leon, Imingan, Pangasinan. Okay, kini Sir Jonas Javier Carriaga ng Ordaneta, Pangasinan. Shoutout kay June Aquar from Sincholawak, Bintegan, Gayapon, Nueva Ecija. Okay, kay Sir Ryan Berso Brevilla ng Maria Aurora Province. Thank you idol sa panonood. Shoutout kay bayaw ko na si Romnick sa Ulong at sa kapatid ko at mga pamangkin ko at sa family sa Ulong from Cabuyao, Laguna. Okay, kini Madam Vilma Asuncion Martinez ng Gimba, Nueva Ecija. Thank you po sa panonood. Shoutout din kay Gilbert Atabay Mayo. Shoutout sa'yo, idol. Okay, shoutout po kini Sheila May Morden ng Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout din kay Jihad de la Cruz from Puyapo, Nueva Ecija. Shoutout daw sa mga katrabaho niya. Okay, shoutout po kay Elizabeth Gadjano Merculio ng Singapore. Ay, classmate ko ato. Thank you idol sa panonood. Shoutout din kay Ramil Curacha from San Agustin, Victoria, Tarlac, kababayan. Okay, sa lahat po ng OFW na viewers natin dyan, mag-ingat po kayo palagi. Merry Christmas and God bless you. Ingat po kayo palagi dyan. Maraming salamat po. And don't forget to follow our page again, GNG TV, Facebook page at sa YouTube channel. Pa-subscribe po. Maraming salamat po. God bless. Ingat po.